Kahapon meron. Magdadahon tayo eh. Sa tanghali magdadahon tayo. Ano? Sige na. Bibili na ako isang paper plate para sigurado. Abon na lang importante. Sa bawo, sa lomi pa pala. Ah, ito. Ayan, kung nabibili ng bisita. Nagusan na yan. Tignan natin. Hello po. Hmm? Ito na. Ay, may panimpla dun sa ano, di ba? Sabay daw ng Boston Green. O yan, kay Tito yung sinabi. Oo. Ayaw niyo talaga ng ano? Ayaw ni Kuya talaga ng atay. Bukod mo na lang yung may atay, si ano na lang. Tayo na lang ano. Bukuran mo lang sila ng ano, ng ayaw ng atay. Pwede nang mag-atay. Chicken breast. Atay ka. Sana bumili dyan, bibili ako. Titingin ako ng karning baboy. Ganyan. Ano na lang. Tapos, manok. Ribs. Ate, naman. Ika na. May kasim pa? Ano ba ito? Isda? Meron na. Dalawa tayo ano ko ko. Dalawa. Bakos na lang. Basta ano ka ba kumili? Hmm? Basta ano ka ba kumili? Hindi ako marunong kumili. Hindi, okay lang naman yan. Kaya na yan. Inano ko lang. Parang mas makabanga. Pag ano ko, ginaganon ko kasi yung ano niya kung solid pa yung okay pa naman. Fresh pa yung mga yan. Pag-iahawin ba hindi ano? Hindi. 100 na lang yan, te. Sige. Pag-iahawin, te, ano ba? Hindi na kakalisan ba? Kasi kung babalot niya ng pork, kakalisan. Pag hindi. Pag hindi, huwag na. Huwag na. Slice na natin. Para hindi na tayo bibiling pork. Oo. Masyado sa siligang. Sarap na. Tuna. Tuna yan, ba? Oo. Yellowfin. Sa galunggong ate magkano? 220. Ah, pareho lang. Di ba ganun din sa Manila, di ba? Hmm. Okay pa nga sa'yo. Pero ito fresh na fresh siya. No? Sabihin ano natin, meron pa yung isda, di ba? Yung isda na paksiw nandun sa may ano, Jollibee na ano.
Ah, yung paksiw sa gata. Paksiw sa gata. Meron pa naman. Buhay. Eh, magkano tilapia ganito, kuya? 140. Yan, ko lang. Thank you. Tilapia. 140. Tilapia nila ganun din. 140 din. Pero buhay. Sariwa yung mga ano nila, ibig sabihin, dito na rin to nanggaling, no? Sariwa yung mga ano nila. Isda. Para saan ba? Ihaw din? Tayo ma, pwede rin. Kasi kung ano naman sobra, pwede naman dami sa upo. Oo. Sinatita din, nagapin siya. Number ni Mami. So yung isa doon overpriced na. Iba pa naman ano. Dalawa. Na angko, oo. Kulado pa sa ano kilo sa talong? 2144. Eh, hindi, pang sinigang lang lalagyan natin. Talbos at ano na lang. Talbos at okra at ano. Pang sinigang lang. Pang sinigang lang. Sampo ba, di ba? Oh, maano lang okra, no? Diba, sampo lang? Dito. Ito magkano? 25 1/4.
Magkano ba inano mo sa ano ko? Okra. Ano ba? Yung ano? Mangga ni Kuya Ricky. Styro na bowl. Ay, wala na ma'am. Bawal na yun. Eto, magkano to? Ito, yung paper. Ito, Tay. Ito. Ah. 90. Ang difference lang, meron. Ta. Isang ano lang yung 20 peraso lang. Okay pa yun, di ba? Meron sila? Oh, yun. Uy, Ano sa pakwan? Bakwan. Magkano po yung dalawa na. Ang ano, discount. Baka pwede yung ano. 250, dalawa. Baka pwede. Istorya, bayad mo yung dito sa iya. Dalawa? Bayad dito na nagkakala. Kuya, kaya mo ko na yung mabukbuk. Okay, pipiran nagkauyan. Ano ba ko? Siraw isa. 150 isa. Walang discount? Mura na yun. Dalhin muna kaya natin sa ano, sa sakyan. Meron pa ba? Ano pa ba next? Meron pa eh, mangga tsaka ano. Okay na yan natin yung isa. Oh my God. Pansigang mix. Nakagabi. Lato lang. Sir, magkasama po? Oh, kasama kami. Yung sinigang mix mo, ma'am, with gabi po? Oo. Kano isa? 20 each. 20 na isa. Dalawa. Dalawang sinigang mix with gabi, ang itim lang. Pili lang po ng lettuce mo. Kano dito? 25, 1 for Mahal din, no? Kangkong meron ka na? Ceiling green. Meron. Saan may tindang singkamas dito, te? May singkamas ba dito ngayon? Meron na ba doon naubusan kami? Meron na. Kano yan? 130. Kano yung ano ko, gabi? 90. Almost 1 kilo. Ah, meron na. 40 po yung sinigang mix, 130. Ma, 130 na po. Ang problema natin, wala tayong malaking ano, parang dalawang salang yung sinigang natin. Bali, may ano naman? Oh, pagsabayin mo na yung stove. Kasi rola. Kasi meron dun isa sila sa ilalim, tapos yung dala natin na ano, yung sa rice cooker. Ay, ako pala. Carrots, ate, di ba? Carrots sabi mo. Carrots pa pala. Ayun na, meron doon. Marami yung ganda. Ang ganda natin. Carrots ka lang madala.
20 pesos na siling ano be? Siling, Aligang. siling panigang 20 pesos. ₱60 po. Ano lang? Pwedeng 20 pesos lang dito. Palatan mo nga ano, mga 50 lang. 50 pa. Yung mas malaki sa ano. Ilan din mo? 20 lang. Ilang piraso lang yan. Ilang piraso ba yun? Saan? Sana bili na tayo dito. Dito na mas mura. Tingin tayo. Plastic lang naman. Tanong nga. Isang daan. Tube ice. Okay daw. Oo. Dalawa. Okay daw. Ano raw? Okay daw. Okay ba yan yung malaki? Okay lang. Ganyan na siguro ah. Kung na, kaya ba ganyan sa na. plastic? Ang liit naman plastic mo eh. Ganyan na, dali na namin ganyan. Okay ba yan? Maliliit? Okay lang. Maliliit na lang. Okay lang. Huwag na to sobrang. Ako siguro kayo. Hmm. Yan. Hindi, dalawa lang. Dalawa lang. Namili lang kaming nito. Saan bilihan dito ng tube ice, kuya? 7-Eleven kuya. Ay, walang ano, yung... Sa palengke wala? Walang parang ano? Wala yung parang ano dito, malapit na bilihan. Kasi natatagal na lang yung malapit. May ano kaya yung classic na maliliit lang natin? Ano pa ate? Yellow na lang. Ano sabi? Pwedeng 30, pwedeng 50. Paano ba lahat na? Ganun lang yun. Ito ah. Punta tayo na. Hmm? Oo daw. Panagdagbay palimos si Kuya sa manay. Kawan pagkatang ko. Weh, dami-dami.
Ay, ayan mo nga. Doon ata oh. Ay, sabi doon. Doon. Dito. Parang ano lang sa mineral ko eh. Yung tube ice para tawag na. Ice. Meron. Magkano? Magkano yung isang balot na ano malaki? Balot. Yung malaki ko, 50. Patingin nga ako. Gano'n ka? Magkano kayo? Yung nakatlo. Hindi ko natanong si Chano kagabi. Siya ang bumili ng ice kagabi. Ayan, kwenta. Sandali. Sige, kumain ko na yung ano. Kung kaya sa ano. Kaya, magkano yung binibili mo na kabalot na po na ano, na yelo dun sa ano? Ha? Ay, nalawabot na yung ano. Hindi naman ah. Hindi umabot. Ano? Nadayal ko pa eh. Dito tingin tayo sa 7-Eleven. Kulang yun. No? Oo. Saan ba 7-Eleven? Tanong natin. Parang dun yung turo niya sa kabilang ano sa highway ko. Ah, nadadaanan. Saan 7-Eleven dito ate? Sa may highway po. Ah, nadaanan nun. Para makikita niyo kung lakit ba ito ba? Ha? Kung lakit ba ito ba? Papuntang ano, San Felipe ba yun? San Felipe? Ano naman kami sa Oo. Nadadaanan? dito kami sa ano, nakapasok. Oo, nakapasok. Hmm. Meron ba kuya? Kuya, ito na lang kuya. Kung wala kang bariya, ito na lang. Meron pala akong dalawang Yun din akala ko eh. Kasi yung bloke daw, oo, hindi daw pala, ano lang. Pero pwede rin sana, no? Pagpalamig lang ng mga drinks, no? Hindi. dapat tayo dito. Kala ko ano eh, baka dito.
Tama ba? Putik, barangay hall. Walang ano, walang lusutan. Kala ko paikot lang eh. Sa bagay pag ano dyan na, di ba? Saan? Ah, doon, opposite. Sige, thank you mga... Ah,